Okay, pumasok ko na rin. Sige lang, hamos nga sila. Mamadali ako pero hindi ako magiging kasi saka ramdam ko na yung delay. Ramdam ko talaga na yung In delay 300 ngayon sa meters, line make a ako. U-turn at Regalado Highway. Talagang may delay siya pag Make a U-turn at Regalado Highway. Ayan, regulado nga yan. Yung ano, yung SM, regulado rin yun. In 500 meters, turn right. Toyota, Honda. Ni Honda yun. Service center ni Honda. Diretso natin. Turn right, then turn right. Yan na natin. Oops. Ang mangyayari. Ngayon pa lang, miss ko na yung kotse. Oo nga. Your destination is Daming on the bagong left. unit oh. Naku po, ang Daming dami. bumili ah. Lahat to bago oh. Ito nandito sa kaliwa. Ay, hindi, ito din nasa kanan. Wow. Punong-puno. Patay na natin. Papasok boss yung car. Papaayos. EMS po kayo? Hindi,